Sana, ay! Good morning mga kasama. Dito tayo ngayon sa San Teodoro. Morning mga master. Kasama natin si Kasima. Ayan o, si Kasima. Anong oras na? Naga kami malis ng bahay, alas 4. O, 5:25. May kalahating oras pala. Ang biyahe namin. Papunta dito. Yan ang aming gamit. Kasama, kaway. Ay! Mga Kasima! Mga kasama! Dalawa lang kami dito ngayon, dalawa. Ito ang aming spot. Ito kami maghahagis ngayong umaga. Yun. Lalakadin namin yun. Hanggang dun. Papunta doon sa dulo. Ayan ulit mga kasama. Yun mga Kasima. Ang kasama. Naka-fish on si Kasima ng kababalo. Batalay. Sana maland. Malapit na, mababa na. Mababa na, mababa na. Sana wag maanhok. Sana, ay! Tumatalon, kita niyo yun. Malapit na, Kasima. Kasima, malapit na. Nasaan na Kasima? Yan, ang laki. Hila, hila, hila. Kasima, ay, natalon pa. Ay, hila, hila, hila. Ay. Ay, baka matusok ako. Ay, hilahin mo pa. Maabot ng alon. Ah, huli, Tishon! Ang laki mga Kasima! Oh. Yan, mga Kasima at mga kasama, fish on! Unang huli namin. Ang laki! Yan o, si Kasima, tuwan-tuwa. Ayun. Handa kami ngayon dahil talagang schedule namin itong pangangawil namin. Kaya nagdala na kami ng pliers at saka ng tuhugan ng isda. Duguan ng isda. Ay, wala palang kawala. Pumulupot ang ano. Pumulupot yung leather line niya sa bibig. Huh? Mga kasita, oh. Pali, kababalo. Ulit, game. Fish on, mga kasama. Ang laki. Pero si Kasima ang nakahuli niyan. Oh, diba? Unang huli. Yun mga kasama, nakahulit si Kasima. Nakadalwa na siya, oh, barakuda. Ayan oh. Ay, huli namin kanina, excuse. Yeah, barakuda. Huli ni Kasima. Saglit, saglit. Natanggalin na ni Kasima ang kanyang huling barakuda. Yan mga kasama. Ito na ang huli na Kasima, oh, barakuda, oh. Yan, dalawa na ang huli namin. Si Kasima. Kahagis. Sahagis na din ulit ako.
Yan na, andyan na si Kasima. May daladala siya sa plastic. Sana'y pagkain. Ano yan? Tinapay? Tinapay yan? Tinapay? May daladala si Kasima, oh. Ay? Parang hindi naman tinapay eh. Huli mo yan? Huli mo? Huli? Yan? Hala? Oh, daming huli ni Kasima na daladala. Sanctuary pala doon. Kaya alis ako. Dahil sila. Ay, sanctuary yun? Pinuntahan mo doon? Ay, patay ka naman. Kaya pala madami siyang huli, oh. Sanctuary pala yung pinuntahan niya. Ayan, oh. Kala ko naman tinapay ang daladala niya. Isda pala, nagugutom Mga na. master, oh. Master, oh, isda pala ang daladala niya. Akala ko tinapay. Sino nagpaalis sa'yo? Saang resort? Yung binantay, yung tinambayan ko kanina? Hindi, doon sa kabila. Ah, sanctuary pala daw yun. Ay, kaya pala may huli si Kasima. Dami sana sa kabila. Natanggal ni Kasima. Alas 8 na eh. Alas 8 na. Ito pala. Kaya nga, mas maganda sana maghagis kung may baon tinapay. Yan si Kasima, oh. Lalagay ng huli. Mantalang ako, wala pa akong huli. Kala ko tinapay daladala niya. Mga kasama, update sa huli ni Kasima. Yan, nakahuli pa siya ng isang kanuping. Ha? Hindi pala kanuping yan. Jiggered snapper pala. Oh. Saka ito pa, ang huli niya. Ang dami. Mga kasama, sa gustong mapanood ang full video ng aming pangangawil dito sa Barangay San Teodoro, dito sa Mabini, Batangas, ilalagay ko ang link ng YouTube channel ni Kasima Frog Angler. Pwede nyo po doon mapanood ang full video ng mga huli niya. Walang huli si Kasama.